Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hello, titas! Welcome po sa new video. Kumusta po kayong lahat? I hope okay po kayo. Andito pa din po ako sa Bangkok, Thailand. Ano na namin to? Second to the last full day dito sa Thailand. And today, I have almost the whole day to myself. Kakaalis lang po ng aking mama tsaka yung mga kapatid ko. Punta silang Chatuchak Market. Sasama sana ako pero medyo ano na kasi sa oras. 11 na kasi. Kung nakalis siguro kami mga around 8 or 9, okay lang ako. Sasama ako. Pero ngayon, ano na lang, aalis na lang ako. Punta akong mall ulit sa Central World because I'm gonna meet up with my friend Tomo. Ano ko po siya, matagal ko na siyang kaibigan noong first ESL company ko pa lang doon sa Cebu. So, nag-meet kami 2012 and nag-promise kanyari kami at that time ba na magkikita kami within 3 years pero hindi, it was not that achievable at that time. But anyhow, nagkita kami ulit sa Japan nung 2016. Magkasama po kami sa Kyoto. Around February 14. Magkasama kami sa Kyoto and around February din pala yun. And then ito yung pangatlong beses na magkikita kami ulit. And I think kasama niya yung anak niya mamaya. So excited po ako. Kasi yun, nakaka-happy naman yung gano'n na yung, although hindi ko siya estudyante dati, pero sa trabaho kasi siya na-meet. And nagkita kami ulit, and then ngayon magkikita kami ulit. And all through the years, hindi nawala yung communication ba hanggang nagkaasawa, nagkaanak, ganun. Yung goal talaga sana is for our daughters to meet also. Pero hindi kasi sila nakarating dati, last year, nung birthday ni Ana. Dito po sila nakabase sa Thailand na matagal na. And at that time, hindi okay yung flight na makukuha nila ba. So, hindi na lang sila tumuloy. May kasama din kasing bata. And then, walang bakasyon siya ba. Papunta lang talaga sila doon sa Cebu ng Friday. Tapos yung birthday party kasi ni Ana was on Saturday. And then Sunday we had to fly to Vietnam already. So yung pagkikita namin, if ever na tuloy kami, ano lang talaga sana yung birthday party ni Ana and biyahe pa siya, kailangan pa siyang bahiin from the city. So hindi siya natuloy. And sayang kasi hindi ko kasama si Mister, hindi ko din kasama si Ana. Kasi yun nga, sana yung goal namin is mag-meet yung family talaga ba, meet yung mga anak namin. Pero excited po ako na makita siya ulit after how many years. Last kami nakita, 2016. And 2026, 10 years. So, diba? So, first time namin kami nag-meet ni Tomo, 2011 or 2012 yata. I'm not exactly sure. Tanungin ko siya mamaya. Pero, hindi lang po ako magva-vlog no kasi alam niyo naman, yung ibang lahi, for example, yung mga Japanese, a lot of them, sila, yung sa mga na-meet ko na Japanese sa work, sila, very particular din po sila sa kanilang privacy. And ayoko din, nahiya akong magtanong, and kasi hindi niya alam na nag-video ako ba, nag-vlog ako. Hindi ko na lang po doon i-vlog, no. Siguro mag-vlog ako ng snaps, pero hindi ko po siya ipapakita. Yun. So, yeah, excited po akong makita siya mamaya and samahan niyo po ako sa aking gala dito again sa Bangkok, Thailand. And limited na lang yung time natin dito sa Thailand, so i-explore pa natin yung lugar and yung mga lugar na gustong puntahan, nakuha ko na po siya. Pero later on today, I would like to go to the public viewpoint doon sa Wat Arun sa sundown because maganda talaga daw yung sunset doon. So gusto kong pumunta doon. I'm just not sure kung makakasama si Tomo. Pupunta po ako doon. Kasama ko po yung anak niya. Kasama namin yung anak niya. Hindi ko lang alam kung andun din yung asawa niya.
I have a feeling na makikita ko yung kasama ko yung asawa niya. So, di ba? So, excited po ako ma-meet si Tomo, yung aking friend, and also yung kanyang family. So, hopefully kasama yung wife niya tsaka yung kanyang anak. So, mag-ready na po ako and enjoy po kayo sa video ito. Sa loob ng Central World ng Mall. Ang busy ngayon. Magpa-exchange po muna ako ng euro kasi wala na ako enough na baht. Para 600 na lang yung pera ko. Tapos may last full day pa kami tomorrow. And then hanapin ko yung saan kami makikita ni Tomo. Yung cafe na yun. Maganda yung exchange rate dito sa exchanger dito. So if ever you're around Central World, ito siya. Yung super rich na currency exchange. So anyway, magpapa-exchange na sana ako. Naiwan ko yung wallet ko guys, nasaan yung euro ko. Diba? Nandito po ulit ako ngayon sa Moose Burger. Kasi wala tayo dito sa Cebu. Wala tayo doon sa Cebu or sa Netherlands. I think wala akong nakitang Moose Burger sa Pilipinas. Ano po siya? Japanese siya ba? And naalala ko siya kasi palagi siyang sinasabi ng mga estudyante ko dati. So, nung nagpunta po ako ng Japan dati, dinry ko talaga. And yung first time ko namatay yung Moose Burger, yung kasama ko si Tomo din, tsaka yung si Ryoko, yung Japanese friend ko na pumunta ng birthday ni Ani. So, try natin ulit today kasi last time na natin matry siya. Palpak ko yung gusto ko sanang mag-exchange ng euro, pero palpak kasi I realize na naiwan ko pala nasa isang wallet ko. Wala akong choice kasi wala na akong enough na baht. Nag-withdraw na lang ako doon. Pero pag nag-withdraw kasi dito, may charge na 250 baht. Ang mahal niya ba? Ano yun, almost 500 pesos din siya or 500 pesos ganun. Pero wala akong choice kasi wala akong pera. Yan na yung ating Moose Burger. Kain po tayo. Finally, nahanap ko na siya. Grabe, ang tagal. Pero si Tomo papunta pa dito. Hinintay ko na siya. Tapos ang busy pa kasi parang may event pa. And maraming maraming cosplayers.